Ayong buntag ka na tanan mga kaklase, di usab yung Bisayang Maestro Bon. Karong adlaw pakuyugon mo na ako sa usa lugar sa bukid, no? Buntod. Nga pwede ta makarelax dito, maka-chill, no? Usa ni siya pinaka hot karon sa Negros Oriental, hot spot. Hot spot kay hot kay siya, kay daghan kayong interesado maadto aning lugar. And karon I'm waiting sa ako ang kauban si Sir Bort, si Boss Bort, no? Ari mo sakay nako. So, diabot akong giulat. Mga uska oras na ko ginulat niya. Maglarga nami. Tara. Ayong adlaw mga kaklase, og niabot nami dire sa lugar among destinasyon. Okay. So karon dire guys nag-fogging, no? Ang weather pa rin tawa kayo. So i-explore na to ang Cafe Alicia. Si Bibos dito nag-video pa. Okay, so while waiting sa atong mga kauban pod, kare. Yabot na sa imong asinda, boss. May plano ni mo ani imong kuan. Ay buntag mga klase. Welcome to Cafe Alicia. Atong videographer ato i-recognize na yung Busport Laros. Tara, ato explore ang Cafe Alicia diri sa Pamplona. Tara! Ay steps explore lang ay offer dire. Hello, good morning. Good morning diha. At explore and welcome to Alicia mga klase. And nata dire explore dire sulod. Good morning. Ay lang staff dire. Nice kayo lugar. Lami po guys color ng uniform yung mga wandering mga kaklase. Isa yung mga pwede na ma-avail din ng mga breakfast. Say hi to my channel. Maestro Bon. Maestro Bon. Subscribe niya mo. Please like and subscribe. Yes. Lahat ng mga staff dito sa Cafe Alicia. Guwapa-guwapo. And the place so clean.
Grabe. Nice na lugar. Dito sa second floor, narito ito mga nangaw, no? Sa ground, then kani third floor, ilang function room. Hindi mo accommodate mga gathering, seminars, mga party, siguro. Mga nila, nice kayo. Sa third floor, and makita din mo ang mga kapalibot nga kabukiran, no? So refreshing, chill dude, grabe. Okay, nagtagbalik na. Explore tayo dito sa Pikas na side. Siyempre na sa like playground. Explore the playground dito. Sir, morning! Ito yung sa Audrey sir, kayo panginabuhi ni. Panginabuhi! Nagkaroon mga kauban dito, no? Explore tayo dito sa Pikas. So, naon sa ato dito Pikas na side. Morning, ma'am! Nice kayo lugar niya. Nasa diri playground, grabe playground. The playground. So sa mga bata, pwede sa diri. No, mga kabataan, imong makuha na kay uban. Pwede diri ninyo padulao, no. Kung normal ang panahon. And pwede diri sila magdula, no? Grabe. Sila swing. Ay, bili na si Bas, sorry. Oh, nabuyagan. Kay bawal di ay mutunog ang sapatos ni Lapita. Sorry. Oh, so mga klase, no entry pa ang bridge 3. Pikas ng hill. Palo sa Pikas ng hill. Kaya natin extension dito, no? Nasa mga rooms po. Swimming pool. Lain ng mga facilities, no? Na i-offer nila dito sa kay Alicia. And sikat kayo mag-wife dito sa Pamplona. And ito siya lugar doon. Pwede ka diri mag-sulod-sulod siguro, no? Pwede ka magpatong, pwede ka mag-relax, pwede ka mahigda diri, no? Nakali mo na net, tapos na yung mga table, suretors na diri, oh, may lamia. Grabe, nice. And sunod na itong tatuon ang ilang separate na chapel, no? Mga chapel, ay pathway, paingon sa Pikas Buntot, then na ilang chapel.
cafe, nakapatong siya sa likod yung downhill. Downhill. Grabe. Nice. Nice kayo. Nice kayo. Pikas. Ang ilang restaurant, no? O ang ilang function hall sa side. Yan diyan karon sa chapel. Okay. Nice kayo. Breakfast ka diri, mag-lunch ka diri, pwede, no? Grabe kayo. Ito sa Pikas nga side. And later, part 2 ani mga kaklase, ang part 2 ani is ato explore on niya basta ma-open na ang bridge padulong dito sa Pikas nga side, no? Extension ani. Nasa Lake Cafe Alicia, and sa akong naibalan ka ng 9 tuapod sa Pikas nga side, tuapod sa Pikas nga side, and you have to cross the bridge dito niya, close pa man. So later basta hindi open na ni siya. So mga klase kay mga few minutes na lang mag-start na mo ang gathering diri, no? Part sa mo ang intention of coming, no? Ay may diri kay nakarita diri kay aron malibre pud ta. No, malibre na pud tagkaon ani diri. Ma-enjoy pud ta, na-explore pud nato ning Cafe Alicia. And it's so nice. Na sila lingin diri sto nga, oh. Grabe kayo, pili ka diri mo sakyaw. Karon sulaw kayo, no? Ingit. Nakapatong jud ka. So be careful po na yung mga bata diri. Listen kayo. Nice kayong lugar. See? See? Woo! Sa itong mga kauban diri mga artistahin, no? Ang magpapicture me. Kayo. Miss. Andito mo na 9? No, sir. Kaya, sir. Ato prito. Lain po to 8 to. 8 ni. Pana extension ni siya. Oo, sir. Ang 9 dito. Naingala na. Ano pangalan na? 8, 9. Jis may. Oo. So, explore na to ang extension sa 8 din ni siya, 8. Ang 9 to dito. Oh. Bali mga kaklase. Sipyat. Masiparit magud sila, lahi magud sila klase. Lahi nang pud ang ilang facilities dito. So, lahi sad ang facilities nila diri. So, nabahin lang sila tungod sa bridge, night bridge, no? So, mo-cross ka sa bridge dito, lahi na pud imong mga makita dito. So, ato na siya abangan sa tong part 2 aning ato ang pag-explore sa 8 and soon ang 9 diri sa Pamplona, no? Resort, restaurant, cafe. That's it mga kaklase. I hope na-enjoy ninyo ang pag-tour nato diri sa Cafe Alicia diri sa Pamplona, Negros Oriental. And pulipod sa part 2 ani, mabisita po nato ang 9 sa other side pod ani, no? Nga kauban ra gyapon. So dahil kay salamat sa inyong pagtanaw. I hope na-enjoy mo. And this is also one of the best place to visit diri sa Negros Oriental para maka-relax, maka-chill. Ani lang mo sa Cafe Alicia. Okay? Sa Pamplona, Negros Oriental. Accessible ra kayo. Pila lang ka kilometers from proper Pamplona and from Tanhay. Dali ra kayo. Ayan, lami ra pud kayo ang karsada. So, sadya kayo diri, relaxing. Okay? Maka-unwind mo. And stress-free kayo siya. And lami kayong weather diri. And bugnaw kayong lugar. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. I hope na-enjoy mo. And do not forget to like and subscribe. And palihog na po kong pindot ang bell icon para ma-update mo sa atong mga latest videos. See you in my next video. Bye-bye!